good morning mga idol. Andito kami ngayon sa Barte. Makikipag-libing kami sa nanay ng sama namin ng bata. Ayan. Madami kami ngayon. Ay, pakasout pala. Bernard! Pakasout! Bernard, photo, pasubscribe. Shout out. Ayan. Sama natin. Shout out Prime. Yun, pogi sa The Legendary. Hello. Good morning, ma'am. Salamat. Ayan, mga kasama namin riders. Magkakaiba kami ng best pero isa yung layunin. Ayan, tulong-tulong. Shout out. Bro. Ayan, mga kasama namin. Dalawang linya lang.
Alay lang, masyado tayo malayo. Masyado tayo malayo, primo. Sige, wala ka na. Kasi ayusin ko doon sa stoplight. Yan lang kayo.
tayo. Kaya Nandun po yung patay, nandun na po, oh. Dito po yung sanabungan. Nasa simenteryo na kami. Ayan. Madaming nakipag-libing. Dito mo makikita yung kabutihan ng tao. Pag maraming nakiramay, ibig sabihin buting tao namatay.